my Coragons. We're here na at Bicol International Airport. Gusto mo kakain? Hanggang mo daw na lang. Pa ang boarding. So, yeah. Gusto mo? Yung buwan at pambuto. Ikaw ito ba? Ito. Dalawa ka na pambuwan. Dalawa pambuwan. Ito po. Yes po. Ay sa'yo ate. Ano kasama ko? Sa YouTube channel. Wala nung lahat. Ano na rin ang ito? May interview na lang gawin. Okay, ito. So, we're international. Ayan. Ayun si Mayan. Kita lang, kita semua.
Cabin crew, take off stations.
location.